Si Ben and Lily, they are our parents. Sila yung nagsimula ng business since 1967. Nung umabot sila ng 60 years old, pinalitan namin sila at tinulungan. Since teacher yung mother namin, yung father namin ang nag-start talaga ng business. Siya yung tinatawag na one-man band. Ang maganda dito, nag-start yung business namin sa baba. Before kasi, ang daming huli ng mga mangingisda sa Tanay. So, hindi nila alam kung paano nila ito at kung saan nila ito dadalhin sa dami. Actually, nag-start lang kami sinigang, prito, inihaw. Yun lang. Magandang tanawin, sariwang pagkain. Kung yan ang pakay mo kapag umakyat ka ng Tanay, it's a must to take a yummy side trip at Ben and Lily's. Isa sa mga bagong restaurants itong Ben and Lily's, Hilltop View, dito sa Tanay. Pero yung legacy ng pagkain nila is actually isa sa mga institusyon. Dito rin sa Tanay, sila yung pinanggalingan ng pinaka-matagal or pinaka-naunang restaurant sa Tanay, Rizal. Ang sinuserve nila sa atin ngayon ay isa dun sa mga or ilan sa kanilang mga heirloom dishes. And what I like about their spread here is the fact that yung connection nila sa paligid nila. These fishes are representation kung ano yung available sa paligid nila, kahit yung mga gulay na meron sila. Kagaya ng isa sa mga isda na hindi madalas sinaserve sa mga restaurants. In fact, yung mga fisher folks natin, they would consider Kanduli as kalaban. Kasi hindi nila to binibreed because may tibo ito na tinatawag, yung nakakatinik. Pero sa kanila dito, sa Ben and Lily's, ginawa nilang main ingredient na isa sa mga signature sinigang dishes nila. Okay. Now I know kung ano yung pinanggagalingan ng lapot. We have here kamote. So we have here, sort of starch. Even the kanduli, it has a very nice mouthfeel, smooth yung laman niya. We have another unique sinigang dish here. Sigang bundok ang tawag nila dito. We are using grilled fish, specifically grilled dalag. So this is another first for me. Ang masarap dun sa sabaw niya, it has this nice body. Ooh. Now, that is a complex broth. Ang babati sa'yo, pag subo mo sa kanya, is yung sourness from the souring agent na ginamit. And then, saka mo marirealize, doon sa likod ng palate mo, sa likod ng dila mo, meron parang isang dambuhalang lasa na nag-aantay, which is yung grilled or smoky aroma and flavor na nagsama-sama siya. Yung grilled fish on vegetable stew, yes, we do have that in Ilocandia. We have inabraw. Pero yung sinigang na may gata pero inihaw na isda yung gamit. I mean, that's next level, man. Dahil sa kanilang location at aesthetic interiors, madalas ding mag-food trip sa Ben and Lily's ang mga foreigners. Kaya naman, kalaunan, nagdagdag na rin sila ng international dishes. Pinag-aralan namin yung klase ng customers and nag-add na rin kami ng international like yung Thai grilled chicken, meron kaming tikka masala. And this is basically how you would want to enjoy this. So nakuha niyo yung essence ng tikka masala. It has to be heavy on the onion and also on the tomatoes, of course. And then yun nga, yung perfect blend of different spices na meron siya. Oh, it's a perfect bite. Winner. Eto, we're enjoying our usual panghimagas. Halo-halo nila. Perfect na panapos doon sa ating meal.